makeup. Oh. Naingog abat. Pwede na ka na. Kung kan mag-ibabog pa mo, ibabaw mo kay mama eyeshadow. Fish na ko. Ibabaw mo kay Oh, eyeshadow. kampat ka ayo nga. Fish ko may matagal. Di lang na kanitang ang mascara kay Blue ka eh. para unya na ako ko ang minasaya. Not ayo. Anong blush? Ang eyeshadow lang natin sa baba. Ako doon na lang ito. Nakikita mo lang. Okay. Siya mag-makeup. Ang makeup o ng mascara. Hindi ka mao. Lord na lang.